New YouTubers at small YouTubers ka ba at hindi mo alam kung paano gamitin ng tags sa YouTube videos? Or nahihirapan kang gumawa ng mga tags na pwede mong ilagay sa mga YouTube videos mo? You're in the right place kasi ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng tags sa YouTube videos ninyo nang sa ganun mas mapabilis ang pag-grow ng YouTube channel niyo. Hello guys! Welcome sa aming channel, this is Filipino-Italian couple. And today, pag-uusapan nga natin at tuturo ko kayo kung paano ba gumawa ng tags sa ating mga YouTube channel. So alam naman natin na napaka-importante ang tags kasi parte yan na pag-optimize ng ating channel. So, once na maganda ang tag mo, mas madaling mag-rank ang iyong channel at ang mga videos mo sa YouTube search. Plus, may possibility ka pang mag-viral kasi once na nag-rank ang YouTube video mo, mas marami ka mag-gain na views and at the same time subscribers. Gaya na lang video kong ito. So, itong video na ito is well optimized at napakaganda ng mga tags na nagamit ko. Kaya naman, nag-rank 1 ito sa YouTube channel at nakagain ng maraming viewers at in the same time ng mga subscribers. At kahit na matagal na tong videos na to, unti-unti pang tumataas ang views niya at every time na tinitignan ko at kinokontrol ko ay lagi pa rin siyang number 1 sa YouTube search. So kung gusto niyo matuto kung paano ko nakapagpa-rank 1 sa YouTube search, all you have to do is kumuha lang kayo ng papel at ng ballpen at tuturo ko sa inyo at i-discuss ko sa inyo yung mga bagay na ginawa ko at kung paano ko nakakagawa ng mga tag. So papakita ko sa inyo ngayon kung paano ko sila ginagamit. Kaya tara na! So guys, yung first na ipapakita ko sa inyo is yung rapid tag. So actually yung sa akin yung sinave ko na siya sa aking favorite dito sa aking desktop. But kung titignan niyo or hanapin niyo siya, all you have to do is either i-click nyo rito sa Google or directly sulat nyo www.rapidtags.io and then mag-a-appear na tong main page nila. So ito na yung homepage nila and actually kung ako nagkakamali may paid version to but ako kasing ginagamit ko yung free. So click lang natin use tools for free. So ito madalas ginagamit ko pag gumagawa ko ng tags kasi dito nakakahanap ako ng maraming mga tags and at the same time mga keywords and nakakakuha rin ako dito ng mga ideas para sa susunod kong mga vlogs or sa susunod kong video. So for example, hanap tayo ng isang topic like for example, paano dumami ito. So, dito ko siya kinuha. So, sulat nyo lang, for example, paano dumami ang subscribers sa YouTube 2021. Click nyo and then search. So, marami na mag-a-appear dito na tags. So, andito lahat. YouTube tips, paano dumami ang subscribers. So, nakita ninyo, kompleto siya. So, pwede nyo siyang i-copy and then i-paste nyo na lang dun sa inyong tag sa inyong channel or dun sa inyong video details or pwede nyong i-copy na manually. So usually ako tinitignan ko lang yung mga magagandang tags and then kinakopy ko siya manually dun sa aking mga video. So like for example, ito, so hanapin muna natin yung video ko about sa paano dumami ang subscribers. So punta tayo sa videos. So ito siya. So anyway guys, once na nag-premiere ka, makikita mo na agad yung numbers nung iyong tags kung mag-rank ba siya whatsoever. But kung normal or schedule lang ang ginawa mo sa videos mo, hindi mo pa agad makikita. So makikita mo siya after na nag-online or nag-aired na yung iyong video. So tignan natin kung ano mag-a-appear kahit mabagal ang aking net. So see guys, so itong tatlo na to, anyway, I always put on my tag yung pangalan ng aming channel and then ito, so actually siguro may hinang-net ko kasi itong mga tags ko na to is halos puno yan ng green. So may mga numbers yan and nag-rank yan. But I don't know why. Siguro mabagal lang net ko kaya hindi masyadong gumagana. So all you have to do is again, i-copy lang ninyo sa inyong tags or isulat ninyo manually. And then makikita nyo na kung magra-rank yung videos ninyo. So see, hindi na kayo nahirapan na gumawa ng mga inyong tags. So actually, kailangan aralin nyo rin, tignan nyo rin kasi may minsan dito sa rapid tags may lumalabas na mga keywords or may mga lumalabas na tags na hindi siya related dun sa videos ninyo. Kaya all you have to do is tignan nyo lang kung talagang yung nakalagay ba rito na tags is related dun sa video na ipopost ninyo. So ako, so far naman, related siya and kahit papaano nakakatulong siya sa akin para makagawa ng mga tags and at the same time, nakakakuha rin ako dito sa rapid tags ng mga bago kong ideas para sa susunod kong videos. Like for example, pwede akong gumawa ng monetization update 2021 or new monetization rules. So nakakita na kayo dito. So itong mga to pwede nyo na rin itong gawing title and gawa nyo na lang din ng video. So napaka-helpful na itong rapid tags na to. And of course, aside sa rapid tags, meron din naman tayo yung tubebuddy, which is yun yung ipapakita ko naman sa inyo ngayon. Ngayon, dito naman tayo sa tubebuddy. So, ang tubebuddy is ito. So, ito ay YouTube extension na gaya na sinabi ko sa inyo kanina. Pwedeng avail niyo yung free version or pwede kayong mag-avail ng any paid version ng tubebuddy. So, ako meron lang ako yung pro which is yung pinaka-cheapest nila. I only paid $18 and bibigyan ko lang kayo ng konting tour. So, actually ito yon. Kapag may tubebuddy na kayo installed na yon, so mag-a-appear yon dito sa inyong YouTube channel. So, bigyan ko lang kayo ng quick tour. So, actually, ito siya. Dashboard, videos, playlist, marami siya actually access. But for example, ako, ang pinaka-favorite na access ko dito is itong Keyword Explorer kasi dito ako gumagawa ng mga title. Like for example, paano dumami
ang subscribers. And of course, dito papakita niya kung mag-work ba to sa channel mo or sa hindi. So actually, gagawa ko ng ibang video para mas madali ko sa inyo explain itong parte ng tubebuddy na to. So doon na tayo sa tag. So all we have to do is dito sa tag sa baba. So di ba nakita niyo naman pag mag-upload na kayo ng videos, gagawa kayo ng description, title, and dito sa baba is meron yung tags. So etong meron ako ditong tags na ginawa para sa video na to. So actually yung tag is related yan sa videos niyo. Hindi kayo pwede maglagay ng tag na hindi related sa video nyo. So para makahanap kayo ng tag, napakadali lang kasi dito lang kayo sa baba, mamimili lang kayo ng mga tag na pwede nyo i-add. Like for example, ito, paano lumaki ang YouTube channel, and may number siya. So hindi ko alam kung sa free version is meron siyang number or wala, but dito sa paid version meron siyang number. It's either orange, yellow, or green. So kapag green yung number, like for example dito, ito tayo sa keyword score. So for example, ito is kulay green, so mas maganda siyang gamitin and mas may malaking posibilidad na mag-rank yung videos mo. So kung gusto nyo na to, all you have to do is click nyo lang tong plus and automatic na papasok na siya dito sa tags ninyo. So actually, itong tags na to, meron siyang limited. So meron lang siyang 500 letters. So, pag nag-over na kayo, hindi nyo na siya pwedeng madagdagan pa kasi otherwise hindi nyo sa ma-save. So, meron din namang ibang ginagawa yung mga YouTubers na for example, punta sila sa isang YouTube channel and then, kakopy na lang nila yung mga tags doon or hahanap sila doon ng mga tags. But ako kasi usually, mas gusto kong gamitin yung sarili kong tags at least para mas napapag-aralan ko pa yung tubebuddy at saka yung mga extension ko. So, kita nyo rito, itong may mga numbers na to. So, actually, ng isang araw punong-puno to ng numbers. I don't know why, siguro dahil mabagal na yung net ko kaya nawala ibang mga numbers, but ganito lang siya kasimple. So for example, napuno nyo na yun, all you have to do is click nyo lang yung sort and then auto sort by rank and then apply and close. So yan lang guys, napakadali lang gumawa ng tags and dahil free naman ito, kailangan ninyong gamitin to, i-take advantage nyo to kasi malaking tulong to para mas malaki yung mapuntahan or para mas malaki yung masakop ng video ninyo pagdating sa YouTube search. Kasi for example, may isang nag-YouTube at clinic nila sa YouTube search, like for example, paano dumami ang views sa YouTube. So may possibility na dun sa search na yon is makikita yung inyong videos or mapapasama yung inyong videos. But kailangan maging maganda yung mga tags ninyo at optimize well yung videos ninyo para mas madali kayong mag-rank 1 kasi of course marami na tayong gumagawa ng mga YouTube content ngayon. So alam niyo yung medyo mas mahirap yung competition, but kung makagawa kayo ng magandang videos, maganda optimize well ninyo yung videos ninyo, maganda yung tags ninyo, mag-rank 1 kayo. So napakadali sa inyong mag-grow as YouTube beginners. So that's it guys. Nakita nyo naman kung gaano ka-importante sa akin and especially sa mga ibang YouTubers ang paglalagay ng tags kasi parte yan ng pag-optimize ng video and lagi kong sinasabi sa mga recent vlog ko na we should optimize well ang ating video para mas madaling mag-grow yung channel natin at mas madali tayong makagain ng mga viewers and subscribers. At kung itatanong ninyo kung ang mga big YouTubers ba ay gumagamit ito, ang sagot dyan ay yes. Actually, yung rapidtags.io is nakuha ko yan sa isang fina-follow kong big YouTuber from Canada and pinanood ko yung video niya kung paano gamitin and once apply ko sa aking YouTube videos, mas napadali akong gumawa ng tag. Thank you for watching. I hope you really enjoy and of course, see you in our next vlog. Keep safe everyone and I love you all. Bye-bye!